Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamao Asset. Oy, happy birthday muna sa mga may kumplianyo sa araw pong ito, no? At sa mga may iba pang okasyon na pinagdiriwang today, we just hope na maging meaningful po ang inyong mga selebrasyon. Sa mga tatagay, well, if you drink, don't drive. And if you drive, never drink. Ayan. And overall, ayan, drink moderately. Ayos! Ganon din sa kakain. Eat moderately. Masama ang anumang bagay na sobra-sobra. Tuloy tayo mga kaibigan. Balikan natin muna yung ating survey question. Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga lumalabag na loss? What do you think mga suki? Kaya ba? Kaya ba ng COMELEC na papanagutin? Or matutulad lamang po ng dati na yung mga dating kaso nga dyan, natapos na ang pinag-aawayan pong termino, hindi pa tapos po ang demanda, hindi pa tapos ang hearing. Hindi kaya, bago tanggaping reklamo dyan sa COMELEC, ay sangkaterbang mga pahirap. Kasama na yung mga kwento po ng lagayan dyan bago tanggapin, o di kaya ay para uminog po ang kaso at mabilis na matapos. Yan, kasi marami pong nangyayari sa ating paligid na may kaugnayan po sa nalalapit na 2019 midterm elections na tila baga hinahamon po ang kakayahan ng Commission on Elections to really enforce the laws in terms of election laws base po sa Election Code of the Philippines. Ang mga binabantayan po natin dyan, of course, maliban po sa mga pagbabawal na magdala ngayon ng baril sa labas sapagkat may gun ban because of the election period which started or had started noong January 13 at magtatapos po sa June 30 ay meron po dyan na ano pa yun, yung mga pinagbabawal. Maraming of course may panuntunan siyempre sa mga sizes ng tarpaulin, ng mga posters, at sa lokasyon. May panuntunan po dyan kung saan lamang po yan dapat ilagay. Nako po, COMELEC, kung kayo po ay talagang paninindigan po ninyo ang inyong mga trabaho, natitiyak ko pong maraming makakarsel, maraming madidisqualify. Pero kung hindi nyo po gagampanan po ang inyong trabaho at puros kayo palusot, magpapalusot kayo ng kung ano-ano mga palusot ninyo para hindi nyo ilitigate ang anumang kasong isasampa sa inyo, anumang reklamo, ay magkakaalaman po tayo, no? Kasi kung mananatiling walang silbi po at walang kwente ang mga aktibidades pong pinatatakbo ng COMELEC, at ang mangyayari po ay kung sinong may pera, sinong may salapi, kung sinong may mga baril, yun pa rin po ang mananalo. Palagay ko'y maraming sasang-ayon po sa akin na walang kwenta ng eleksyon. Di ba? Kasi naghahanap po tayo ng tunay na pagbabago. Una sa lahat, ipinangangampanya po natin sa mga nanonood po ngayon, na lahat pong kilala ninyong mga mandarambong, mga plunderer, mga grafters, mga magnanakaw sa gobyerno, mga abusado, mga inutil. Mahirap hanapin pag nilapitan, maraming dahilan. O namimili, masyadong mapolitika, binggador. Pag kilala kang nakasuporta ka sa kabilang partido, last election, hindi ka papansinin. Take note mga kaibigan, ang election day supposedly, isang araw po lamang. Sa mga nakaupo, kung mayor man kayo at may nakalaban kayo, may mga taong sumuporta sa nakalaban po ninyo, wala pong ibang pinakamagandang gawin kundi yakapin nyo
yung mga lalapit po sa inyo kahit hindi sa inyo sumuporta. That's the true and genuine statesmanship. After all, mananatiling kayo ang, say for example, if you were elected as the governor or the senator or mayor, you will be the father or mother of the city or municipality at sila'y mga constituents po ninyo. Sila'y mga botante, sila'y mga taxpayers na dapat nyong paglingkuran. But still mga kaibigan, ang hamon po natin ngayong hapon ay kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga kandidatong balasubas? Binabalasubas po ang election laws. Yan po ang ating pag-usapan sa ating palatuntunan mga suki. Ang ating mga telepono po ay 0927-4942-175 and 0949-736-5000. Hello muna sa mga nakasilip sa ating palatuntunan. Classmate Digna Dakuya Kompetente, Sir Rafi Bianson dyan sa Tacloban City. Magandang hapon, boss. Kumusta ka na? Jen Consulta. Hi, Jen. Pinsan. Peralta Jen Kabling Peralta sa Saudi Arabia. Good afternoon. John Sinsano, sir. Kumusta ka? Partner Oliver Licop, naka-monitor sa atin. Gandang hapon ka, Errol, at sa lahat ng nakatutok sa kanilang mga FB account at sino-sino pa. Ayan, sige. Huwag kayong manatiling nakasilip po lamang. Do join us. Sumagot kayo. Ano po ang inyong pananaw? Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga barumbadong kandidato na umaabuso po, lumalabag sa mga election laws? Report ulit tayo mga kaibigan. Sampaguita Festival, sinimula na raw po ngayong araw sa lungsod ng San Pedro, dyan po sa lalawigan ng Laguna. Puntahan po natin ang mabangong report. Siyempre, Sampaguita, di ba mabango? Puntahan natin ang mabangong report ni Binibining Dryan Zamora. Yes, Dryan. Magandang hapon. Go ahead. Ipinagdiriwang ngayon ang ika-12 taon ng Sampaguita Festival sa San Pedro City, Laguna. Matatapos lang ang parada ng mga opisyal ng lungsod at ng mga sasakyang may dekorasyon ng Sampaguita at mayroong ring mga higantes na kasama. Sinabi ni City Tourism Officer Mr. Glenn Torrecampo, ang San Pedro raw ang Sampaguita capital of the Philippines. Ang Sampaguita Festival ay pinagdiriwang dito sa lungsod ng San Pedro for 12 years now. Ginagawa ito para bigyang parangal yung naging primary industry ng mga early dwellers ng San Pedro before. So ito yung pagtutuhog ng Sampaguita wherein umunlad yung buhay nila, nakapagtapos ng pag-aaral yung mga anak nila. Sa madaling salita, na-improve yung quality of life ng family nila. So we give tribute to Sampaguita. Also because San Pedro is known for number of Sampaguita plantation, and we are recognized as the Sampaguita capital of the Philippines. Kaya pinagpapatuloy namin yung legacy na ito through the Sampaguita Festival, ang patron ng bayan ng San Pedro. So ito ay ginagawa tuwing Feb 22. Kaya naman nakapalibot sa araw na ito ang mga festivities ng Sampaguita Festival. Nandiyan dyan yung street dancing competition, Ginoo at Binibining San Pedro, La Torre Band Exhibition, at saka marami pang ibang makukulay na activities para bigyan ng kaligayahan ang mga mamamayan ng San Pedro. Mamaya ang programa sa plaza na dadaluhan ng mga opisyal na pangunahan ni Mayor Lourdes Catakis. Nakita nyo kanina na napakakulay at napakagarbo ng aming engranding parada. Makikita nyo dahil ito ay dinaluhan ng mga kandidato ng Ginoo at Binibining San Pedro, different groups ng community, iba't ibang mga barangay contingents, mga paaralan ng San Pedro, as well as mga higantes at saka mga magagaling na banda, piling-pili para bigyan ng kaligayahan ang mga mamamayan ng San Pedro. At mamayang hapon, makikita ninyo na tayo ay babatiin ng ating butihing mayor, si Mayor Lourdes Catakis, at makikita nyo at mararamdaman nyo na sobrang suporta niya at pagmamahal niya sa lungsod ng San Pedro. Makikita nyo yan, kasama niya nababati sa atin ang ating minamahal na gobernador, si Gobernador Ramil Hernandez, ang ating congresswoman na si Congresswoman Arlene Arcillas, at ang mga bumubuo ng sangguniang panlunsod ng San Pedro. Sama-sama kami taon-taon para ibigyan ng kaligayahan ang mga mamamayan ng San Pedro.
Mula dito sa Laguna, Ryan Zamora para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Ryan, sa mabangong report na yan. Sampaguita Festival. Di kami ni Nick Lawrence babati din, ano? Si Mayor Katakis babati, mga congresswoman, etc. Kaibigan natin yan si Congresswoman ano ba sinong congresswoman na? Si Lenlen Alonte ba yun? Alatang hindi naman pumupunta sa Laguna, no? Yang mayor dyan sa San Pedro, kaibigan natin yan. Pero mas close ako doon sa asawa niya. Paring Eddie, hindi kita masasagot kasi naka-live ako ngayon. Naka-live ako ngayon, paring Eddie. Tawagan mo ako after mga 5:30, ano? Tawagan mo ako after 5:30. Thank you. Alright, so, paring Eddie dumalaon, tumawag may concern yata. Sige, basahin ko muna itong gamit tayo muna bago tayo magbasa ng mga reaction. Ang sagot ni Fam Rebueno Pilar, dapat lang po rules nila ang unang binabaliwala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, sagot yun ni Fam Rebueno Pilar. Ang sabi naman ni Reginald Bico, hindi, puro daldal lang iyan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang sagot naman ni Tatay Doming Aspiras Cañero, ang presidente po ng Hukbong Federal ng Kilosang Pagbabago. Tay, magandang hapon sa inyo dyan sa Quezon City. Anong balita doon sa nilalakad natin sa bangko? Sabi niya, malabong gawin nila kasi bayaran sila. Mga Comelec na yan, kaya tiklop tuhod na lang sila kasi pera-pera ang mga yan dyan sa Comelec. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sagot naman ni Positive Money. Sabi ni Positive Money, hindi kasi negosyo nila mga politiko. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang sabi naman ni Senador Melchor Mel G. Chavez, okay yon Mr. Comelec, gawin na ninyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At huling sumagot na nakaregister dito sa ating wall, si Edgar Lagson. Hi Edgar, taga Giginto yata ito si Edgar. Ang sagot niya ay hindi. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang mga inisyal na sumagot sa ating katanungan. Kaya bang papanagutin ng Comelec ang mga lumalabag na kandidato sa election loss? Bukas mga kaibigan, may ilalabas po kaming listahan, dokumento ng mga kandidatong gumastos na ng milyon. Limpak-limpak ng salapi sa kampanya, especially sa political ads. Dito po sa amin, lilinawin ko, wala pong politikong kumarga rito o nagbayad sa amin para ipangampanya namin. Marami po kaming ini-interview po rito but basically advocacy po namin bilang tulong sa taong bayan na maipakilala po sa mga mamamayan ang mga matitinong kandidato. Meron tayo ditong mano-mano segment na kinakausap natin ang mga politiko but since tayo po ay hindi naman nangangarap na kumita dyan, ay hindi tayo nakatingin sa mga binabayad na pera, kung saan manggaling yan, sang impyerno galing ang pera po nila. Bukas ilalabas po namin ang dokumento kung sino-sino mga senador ang gumastos ta ng milyong ng kampanya. Yan. Net and nasa San Crisol. Magandang hapon sa inyo. Ayan, so sige. Isa pang report muna ang ating panoorin mga kaibigan. Bago pumarada po ang Miss Universe na si Catriona Gray, mga kaibigan, inunahan na ni Mike Francisco. Inikutan niya na yung magiging rota. Sinilip niya kung may matitisuran siguro. Ano naman ang Miss Universe natin, pinagmamalaki natin yan. Diba? Miss Universe
isang Pilipina, Catriona Gray. Saan ba yan dadan, Mike? Yes, Mike. Magandang hapon. Go ahead. Magandang hapon kay Errol at sa lahat nanonood ng Kamaong Asero. Narito tayo ngayon kung saan lugar mag-uumpisa ang grand homecoming ng ating pambato ng Pilipinas at nanalong Miss Universe Catriona Gray. Nasa likuran ko po kung saan siya mag-i-stay sa araw na yon at dito siya mag-aabang para po sumakay para sa kanyang magarbong karo. At doon naman po sa aming harapan sa JW Docno, doon naman po mag-uumpisa ang parade patungo dito sa lugar na to. Kaabang-abang ang Grand Homecoming Parade ng ika-4 na Pilipina na nagwagi bilang Miss Universe na si Catriona Gray. Sakay ng kanyang magarbong float na nagkakahalaga ng 3 milyon ay masasaksihan ng mga tao sa Huwebes, February 21 mula alas 2 hanggang alas 5 ng hapon. Magsisimula ang parada sa kahabaan ng DW Jokno at gagaygayin ang Atan de la Rama at liliko naman ito sa Vicente Soto. Mula naman sa Vicente Soto, kakaliwa ito ng Rojas Boulevard gamit ang daan na ito. Mula naman sa Rojas Boulevard, kakanan naman ito patungong TM Calaw. At mula naman dito sa TM Calaw, kakanan naman ito patungong Top Avenue. Mula Top Avenue naman, gagagayin ito at kakaliwa ito sa Buendia Avenue. Pagdating naman sa Buendia Avenue, kakanan naman ito ng Ayala Avenue. At magtatapos ang parada dito sa Rustan sa Ayala. Tanong kami ng ilang tao na madala sa lugar na yon kung alam nila na daraan ng parada at narito ang kanilang mga sagot. Dito sa Huwebes, o sa parada. Alam niyo po ba yon? Hindi pa eh. Hindi pa. Pero may paghahanda ba yung kumpanya nyo para sa pagdaan nila? Wala pa. Wala pa. Pero kayo po ba handaan niyo po ba siya makita? Siyempre. Salamat to. Ate, pwede magtanong? Alam niyo po ba na dadaan dito sa araw ng Huwebes yung karo ni Catriona Gray? Kilala niyo po ba siya? Siya po yung nanalo Miss Universe. First Pilipina. Hindi na kasi kami nakapanood ng TV. Hindi na kayo nanonood ng TV. Kami sa umaga. Hindi niyo pala alam na nanalo ang Pilipinas sa Miss Universe? Oh, nanalo siya. Dadaan po siya dito sa Huwebes. Para po sa parade niya. Nandito po ba kayo noong araw ng hapon? Nandito pa. At para makasigurado ng MMDA, nagpadala sila ng 464 personnel at 127 equipments kasama ang ambulansya in case of emergency. Mula rito sa Maynila, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Thank you sa report na yan. Ayan, yan yung rotang dadaanan po ni Binibining Catriona Gray sa darating pong Huwebes. Sa Huwebes pa naman. Ngayon po ay, ano ba ngayon? Martes pa lang, di ba? Ayan, Martes pa lang. 2 days to go. Sige, at least maispatan nyo man lang, makita nyo man lang ng personal. Yan, yun, kaya pala humina eh. Maispatan nyo man lang ng personal yung kagandahan ng ating dalagang Pilipinang naging Miss Universe 2018, di ba? Oh. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much mga kaibigan. John David Ramos ng Marikina City, thank you for watching our show. Nerissa Briso, salamat. Alan Catolico, thank you. Cap Juliet Abalos ng MCBO, Calabarzon, magandang hapon sa inyong lahat dyan. At si John Sensano. Alright, nasaan na tayo? Okay,
Kahapon mga kaibigan, kausap natin si Mang Reynaldo Cancino. No. Yeah. Si Mang Reynaldo Cancino. Kasi inilalapit niya yung kanyang problema na patungkol sa kanyang ninang na inutang yung kanyang pera. Nung kinukuha niya na ayaw nang ibalik, nagkadimandahan pa, dinimanda, nanalo na siya. Ayaw pa rin sumunod sa utos po ng korte. Mamaya kakausapin natin siya ulit, ano? Meantime, unahin natin si Sir Ariel Evangelista mula pa sa Baliwag, Bulacan. Sasagot daw sa ating katanungan this afternoon. Sir Ariel, magandang hapon po. Welcome sa programang Kamaong Asero. Ay, magandang hapon din po. It's our pleasure to have you, Sir Ariel. Kumusta ang resort mo dyan na Jariel's Peak Resort? Okay naman po. Maraming nagpupunta mga riders, mga kapwa mananakay. Opo, big season yan ngayon. Magsa-summer na. At, Yes, sir. Sige lang. At alam mo bang ako personally, pag tumataya ako sa loto, pag tumama ako, magtatayo din ako ng resort. Yan ang paglaki ko. Paglaki ko kako. Sige. Sir Ariel, nasa Baliwag ka, no? Yes, sir. Opo. Bago ka sumagot sa ating katanungan, sino baga ang mga nag-file ng kandidatura sa pagka-mayor dyan sa Baliwag, Bulacan? Ang pagkakaalam ko po ay dalawa ang maglalaban. Itong Incumbent? nakaupo ngayon na Mayor, sir, Mayor Estrella, at yung dating nanalo rin, na naupo rin, na Deliosa. Deliosa. Yes, So sir. silang dalawa ulit ang maghaharap sa halalan. Yes, sir. Okay. Malayo pa naman ang kampanya. March 29 pa naman ang start sa local. Yes, sir. Anong pakiramdam mo dyan? Yung nakikita mo lang. Ako po kasi pagdating sa politics, hindi ako masyadong mahilig. Oo. Kasi yung ang katuwiran ko kasi, sir, katulad sa Jariel's Peak, nakatutulong tayo sa mga mahihilig politika. Yes, tama Pero ka. kung ang tanong niyo po kumusta ang salat ng mga nandito, sa akin pong palagay, ang dapat na tinatanong, yung outside Baliwag. Kasi kung sa Baliwag po kayo magtatanong, siyempre kung sino yung tatanungin natin, Yun na ang- kampi dun sa kabila, yun ang sasabihin na malakas. So it depends on where they are coming from. Yes, sir. Ako naman, alam kong wala kang kakampihan dyan kasi negosyante ka. Yes, sir. Paisa. Oo, ayaw nating nasasamahan ng politika ang negosyo. Yes, sir. Opo. But hindi kita naman masisisi kung one time ay bigla kang maging congressman dyan, Ariel. Nako po, palagay ko po sabi ko nga sa inyo, ang katwiran ko po kaya ko namang gawin ng hindi ako politiko bakit pa ako papasok sa magulo? Parehas tayo, no? Pwede tayong Yes, sir. makatulong sa kapwa kahit Pwede. wala tayong public office na tinatawag. Yes, sir. Ginagawa po natin yan. Alright. Sagot tayo sa ano? Yes, sir. Sasagot ka yata, no? Kaya bang papanagutin ng COMELEC ang mga kandidatong lumalabag sa election laws, Sir Ariel? Sa aking pong palagay, Mhm. ay depende yan sa dignidad at pinaninindigan nung mga nakaupo sa COMELEC. Halimbawa, ano ba ang kanilang will o power na anong saklaw nila para ipatupad kung ano man ang nagaganap. Alam na nila yun. Yes, sir. Kung alaman nila yon, kung ano yung saklaw ng kapangyarihan nila at pananagutin nila, kaya ba nila kung may utang na loob sila Ayun. na naupo sila doon? Diyos ko po. Yun nga, sir, ang problema. Kinakailangan. Kung Pero yung meron mga kang- mga kamag-anak na yan, sir, normally, dapat inaalis yan. Halimbawa, kung sa Baliwag may kamag-anak yung kandidato sa COMELEC, dapat ina-assign muna yan sa iba. Kaya nga nagkakaroon ng, ang tawag dyan, na rigudon, revamp, reshuffle. dapat, sir. Oo. Dapat nga. Oo. Halimbawa nga, sir, na masabi ko nga, depende kasi yan sa tao. Halimbawa, ako, ito pinaniniwalaan ko, paninindigan ko. Ano kung inupo mo ako? Inupo mo ako dahil alam ko sa kakayanan ko, hindi dahil sa may utang na loob ako sa iyo. Dapat ang COMELEC nariyan lang para ipatupad ang batas at magbantay Yes, sa sir. halalan. Di ba? Dapat. Walang Dapat, sir. bias, dapat. Dapat, sir. Walang Ang problema, papanigan. ang problema, sir, hindi ganun ang nangyayari sa palagay ko, normally sa buong kapuluan ng Pilipinas, kundi yung dinatawag na yung palakasan system dahil inupo kita, so may utang na loob ka sa akin. Diyan ba sa may ganyan din? Hindi po, sir, ko kabisado dahil hindi ako masyadong nakikialam sa politics. Ayan. Taga saan ka ba talaga, Sir Ariel?
Actually, sir, pinanganak ako sa San Ildefonso, Bulacan. Bulacan. Yes, sir. Pero lumaki ako sa Baliwag, Bulacan. Sa Baliwag, Bulacan. Yes, sir. Kilala ko pares ko yung mga kaibigan. Aha. Yan yung tatay ng nakaupo. Sino ang nakaupo ngayon? Yung anak, di ba? Si Galvez, Carla Galvez. Kaibigan kong tatay niyan. Si Saso. Si Saso, oo. Yes, sir. Diyan din sa Baliwag, yung tatay ng mayor ngayon, kaibigan ko rin. Si Mayor Romy. Si Romy. Yes, sir. Yan pagka tumawag yan na si Rerol, punta ka rito at magtanghalian tayo kung libre ka, mga ganun eh. Ayaw mo, sir, at sa susunod ikaw na maiintay ka sa Jariel Speak. Huwag kang nagbibiro, masama kaming biruin. Aba, hindi sir ako nagbibiro. Kahit buong crew, dalhin mo na doon. O, kita mo na. Alam mo bang nagbabalak kami ng parang team building? Pwede, sir. Pwede. Ngayon, kung medyo maluwag-luwag ka pa naman dyan, kahit isang araw lang, isang gabi. Pwede, sir. Para yung mga kasama kasi natin, inihahanda ko sa nalalapit na election, kailangan naming mag-briefing, yes, sir. maghanda, no? Yes, sir. Para kami hindi mabubulag, kami hindi Yes, sir. magiging pipi at bingi sa mangyayari. Actually nga, sir, sabi ko nga doon sa kaibigan natin pasensya ka na kung tatanungin ako ba about politics. I hate politics kasi. Dahil sa Jariel Speak kasi, sir, talaga doon, ang tarpaulin and banners mo lang na makikita ay puro sa riders lang. And if you are a rider, you are free. You're welcome. You are free. Hindi, sir. You are free na itanggalin kung ano mang tarpaulin ng kandidatong makikita mo doon. Well, ang batas kasi ng COMELEC, sir, lalo na sa private property, you Yes, can sir. only hang poster if the property owner allows you. Yes, sir. Ayan. If you do not allow them, wala No, sir. silang they should Wala not. sir akong kese hoda na kamag-anak ko pa. Yeah. Pagpatawad nila kasi iyon yung aking paninindigan. Tama. Pag-aari mo yan eh. Oh. Sir. Actually, Ganon din sa kanilang propiedade, sa kanilang bahay, di ba? Yes, sir. Actually, nabanggit nyo nga, kilala nyo yung mayor ng, lumalabang mayor ng San Ildefonso. And ang kalaban niya ngayon, sir, is my uncle. Kita mo na. Kapatid ng mother ko. And yet, sabi ko, pasensya nyo ako, patawarin nyo ako. I hate politics. Ayoko makialam dyan. Diyan sa Baliwag, yung magkabangga ngayon, parehas ko yung kaibigan din. Yes, sir. Ayan, si Mayora Deliosa at si Mayor Estrella. Kaibigan ko. Yes, sir. Parehas yung Yes, pamilya. Kaya ang hirap eh. Mahirap. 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 Kaya para ka naipit sa nag-uumpugang bato. Oo nga. So, uso naman. Kung ako, sir, tatanungin mo, siguro dapat pag ganyang may halalan, palitan muna yung mga nakaupo na pwedeng mag-control. Yeah. Pwede mag-control nung halalan. Tama yan. Oo. Dapat yan kasi nire-request yan ng mga halimbawa sa Baliwag, may napansin kayong ganito, na establishadong maaring maka-impluwensya ng halalan. Yes, sir. Pwedeng sumulat yan sa COMELEC at dapat action ng kagad ng COMELEC. Yes, sir. Ayan. So, mga posters dyan, kumusta mga napapansin mo, sir? Kasi normally, yan ang mga obvious. Yes, sir. Actually, wala pa. Wala pa. Wala pa, sir. Napakadalang. Pang-senador lang, Pang-senador lang. Wala pa, sir. Yes, sir. Wala pa. Party list, Yes, sir. Madalang lang, Sige. Madalang. Sumusunod naman. Sumusunod naman. Very good. Yes, sir. Very good. So, sir, nandiyan ka rin lang naman. May mga Yes, babatiin ka. Wala na, sir. Wala na. Binabati ko lang lahat ng mga riders na sumusuporta sa Jariel Speak. At asahan nyo yung pinangako ko sa inyo na tayo puro ride lang, walang halong politika. Very good. Opo. Ano nga ang meron dyan sa Jariel's Peak Resort, sir? Actually, sir, wala kasi dong internet, walang signal ang cellphone. Wala yun. Hindi kailangan sa amin yun. Pagka nag-meeting kami, patay ang cellphone, patay ang Yes, sir. Actually, kaya nga, wala kami doong pambasa ng lamig kung gaano kalamig. Actually, sir, mas malamig kami kaysa sa Tagaytay. Ganon. Yes, sir. Actually, kahit na tanghalin tapat, nagsisiro visibility ang karsada. Very good. Oo. Yes, sir. Ano pa? May swimming pool ka? Wala, sir, tayong swimming pool kasi nasa peak tayo, nasa tuktok. Marami tayo, nasa sir. tuktok ka ng bundok? Yes, sir. Nasa peak po tayo. So, wala tayong swimming pool. Marami tayo waterfalls. Waterfalls, pwedeng maligo. Yes, yan. Pwede, sir. Very good. Ayan. Si Clarence, yung ating broadcast engineer dito, hindi pa nakalunoy sa ilog, sa waterfalls. Tama-tama. Pwede doon, sir. Sir Ariel, maraming salamat po at magandang hapon po. Okay po. Thank you. Salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Si Sir Ariel Evangelista ang may-ari po ng Jariel's Peak Resort. Diyan po sa Baliwag, Bulacan. Kita mo, bigla ka tuloy na imbita, Clarence, na maglunoy sa malamig na tubig ng falls. Galing, galing. Sige, pagbabalik po natin, kausapin ulit po natin for follow-up si Mang Rinaldo Cancino, ang may inireklamong patungkol po sa desisyon ng korte na hindi pa rin po naipatutupad. Balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.